Ngayon, mag-a-unbox ako na microwave. Ayan, bumili ako microwave. And it's worth 4,000, nasa 5,000 ang microwave na to na binili ko. Kasi gusto ko yung microwave na ano talaga siya, automatic. Tapos, pinipindot-pindot lang siya na gano'n. Ano pa yun? Nakalimutan. Parang automatic lang siya um, na microwave kasi automatic nga na microwave kasi yung manual ang hirap niya uminit kaya top screen pala to ano siya pwede na siyang pangluto ganyan pang-init ng popcorn potato pizza vegetable frozen na mga pagkain mga inumin pwede rin at pwede rin dito magluto so yun yung kagandahan ng microwave na to and made in Japan. Imarplex yung name ng microwave na to. And super ganda niya. Ayan. Super ganda ng microwave. I'm so excited. Meron pa pala akong i-unbox na ano ba yun? Na vacuum. Vacuum pala. Ayan. Ginamit ko pala siya para mas madali ang pag-unbox. Ganyan. Para mabilis ang pag-unbox talaga. Ayan na yung microwave. I'm so happy. I'm so happy dito sa ano na to. Sa microwave na to. Sobrang ganda. Ayan. Oh, ito yung microwave. Kaya ako binili tong microwave na to dahil kay Hero. Kasi mahilig siya magluto, ganyan. At para madali nilang painitin ang pagkain nila. Kaya binili ko microwave na to para kay Hero at kay Gabi. Ayan. Para sa kanila to. Ayan. Ayan yung loob ng microwave. Kung makakita nyo. Ayan. Ayan yung loob ng microwave. Ayan. Meron pa siyang lagayan. Meron pang pa-protection na ganyan na lagayan. Buti na lang may protection na ganito dahil ako lang nag-hatak nito at hindi pa ako hindi ako nag-commute. Hinatak ko lang to from sa SM hanggang dito sa Lagro na hindi sumakay and sobrang bigat nito. Hinatak ko talaga siya papasok dito talaga sa condo. Dahil nga rush hour, walang masakyan, ganyan. So meron siya ditong pa-microwave na ganito na syempre warranty at saka nitong parang babasahin na to na ganyan. Tapos
Ayan na yung loob ng microwave. So, ayun lang friends, gusto ko lang i-share and sana nagustuhan niyo itong unboxing ko ng microwave na to. And please, huwag kalimutan i-like, i-share at mag-subscribe sa aking channel. At maraming salamat sa mga taong laging nanonood ng videos ko, nagko-comment. At para naman sa aking mga basher, huwag nyo na panoorin ang mga video ko para hindi na kayo magastusan ng wifi at para hindi na rin kayo magalit. So, ayun lang, friends. And I'll see you into my next unboxing video. Bye-bye!